Delta Whisky One Queen Pax Trachera A.K.A. Negosyanteng Marino Practical Antenna Design Online Vision El Pidio La So magandang araw po sa inyo lahat Si Richard Handa po ito, Negosyanteng Marino po So ngayon po, explain ko po sa inyo kung paano gumawa or brew na 3 element yagi or single uh, tree. So, yan po yung uh, installation of yagi dust 23. Galing po sa sa e-book e na yan. So, materials list. Aluminum tube uh, 3-8 outside diameter 3 feet and 4 inches. Aluminum tube 3-8 outside diameter 3 feet and 2 inches 316 then uh, aluminum tube 38 3 feet 78 inches then uh, aluminum square channel or square boom 1 by 1 by 32 and 1 foot so ito po yung ating reflector element so ang sukat po niya is a uh, 20 inches, 20 inches. So, dalaw po yung 20, 20 inches. So, kabilan. So, total is 40 inches. Yan. So, bubutasan nyo sa gitna para kabitan ng screw or rivets. So, yan po yung reflector element. Reflector element. Then, driven element. Uh, 19 and 332. Yung isang side. Ang total po niya is 3 feet and 2 inches 316. So mamaya po explain ko sa inyo kung paano uh, mag-measure ng 316 332 po. So yan po yung uh, sukat ng driven element. So may butas tayong 1 1 and 16. So butas po yan, i-screw natin re i-rivet sa boom. So driven element 3 feet and 78 uh tapos, yung sa gitna niya is 18 by 7, 16. Director element. Yan. So, yan po yung ating mga sukat ng, uh, ng tatlong element na So, yan. So, next. So, yan po yung uh, labasan. Ito yung boom. Ito yung reflector, driven, saka director. Next slide. So ito po yung ano yung ating uh, aluminum uh, so, nakalagay dito mounting tube or boom to 2 feet and 11 inches long. So yung butas po dito, ito makita naman yung distance po yung 15 and 1 8 15 and 1 8 yung po yung distance sya ng ating boom. So may butas po siya, ang butas po niyan ay uh, 318. Pasok sa loob yan, Tapos may buta sa gitna. Doon, nire-revit nyo or iscrew. So, yan po yung boom. Ang dali nang gawin yan. Next. So, yan na po yung ano, pagsaksak. Insert the aluminum tube to the boom following this illustration for the proper arrangement of element. Secure the tube to the boom by placing the screw through the holes at sides similar to method Attaching the dipole element of antenna model DP2. So, yan po. Uh, director, driven, reflector. So, ito po yung gamma, gamma, uh, gamma match. Dito mag yan. So, isa-isa natin kung paano gumawa ng gamma match. Oops. Preparing the feed point bracket. So, ang sukat po niya is 1 half, ah, uh, 1 inch by 2 and 1 half. Yan. So, si sentro lang, 1 half by 1 half, so, si sentro niyo, bubutasan. Hold diameter that's enough to accommodate BNC socket. So, ang gagamitin po natin dito, BNC or SO239, pwede po yun uh, drill a two, two, two small holes, one eight diameter to one side of the angle bracket. Drill another hole at the another side of bracket. The lone hole must be large enough to accommodate the BNC mate connector. So BNC or SO239, SO pwede po. So yan ang uh, tsura niyan, i screw. I screw or rivets. Kung may pang rivets kayo, mas maganda. Kung wala naman kayong rivets, screw. Metal screw. So, ito po yung connection yan, BNC connector, NAT, so. Meron tayo bibiling SO239 na may apat na butas, so pwede nyo yung revitory screw. Yan, ito may, ano, BNC to, BNC. So, ito po yung ano, next step is to prepare a tuning clamp and the gamma matching tube. First, fabricate the flat strip from the scrap tube. So pwede po kayong gumamit ng uh, ng aluminum dun sa ano sa boom. Gupitin niyo po yung boom, yung square boom, pwede niyo gupitin 'yun. Uh, gupitin niyo po, 'yun po yung gamitin yung uh, pang uh, gamma match. 'Yan, tuning clamp. Pinis clamp. 'Yan, 'yan po yung sukat. Yan. Next, uh, drill two holes. Diameter tuning clamp. The holes in tuning clamp insert insert the 6 inches long tube into the one loop of the clamp and secure the clamp with the 1 8 and 3 8 stub bolt attach a nut to the bolt and tight tighten it highly lightly tighten it light, lightly see figure 6.15 So next, ito na yung gamma match. Ito pong gamma match, ito po yung 3-8. Eh, de, uh, it's 6 uh, inches long tube into a loop of your lamp. Tama, ito po yung 3-8 uh, tubing po. Gagamitin nyo yung 3-8 po yan. According dito sa book na to. Then, next. Waterproof the top end of the 6 inches gamma tube by inserting substantial volume of cotton. So, meron naman po tayong nabibiling plug para dito, yung mga rubber putting ah uh, pwede nyo plugan yan. So, kung wala kayong mabili, epoxy, lagyan ng cotton wads, wad, parang di bumabay yung epoxy, dahil lagyan yung epoxy. So, yun po. Para watertight or hindi pasok ng tubig. So, ito po yung uh, uh, gamo match from a short length of RG8 cable po. Yung RG8, yung matabang cable na cox, cox cable po. Yung nasa gitna po, yun yung kukunin nyo. So, kakating kayo ng 6 inches long. Ang length niya, 6 inches. Yes. Then, hihinang natin yan sa BNC or sa SO239. Gamma match. Then, gamma tube. Pasok ng gamma tube. Yung ating element na 3.8. Papasok natin yan. Yan. Kasimple eh. So, pag-SWR, up and down lang. Anapansin ko po dito sa SWR nito. Pag tinaas mo, mataas na frequency siya sa pagbaba ng uh, ng uh, tuning tuning clamp na yan sa mababang frequency na tune yan Then, silicon. So, silicon or bulgasil. Uh, Takot ba nyo po yung pinagkinangan para hindi mo basa silicone or uh, bulkasil po. Pwede po dyan. So, ito na po. Sukatan na tayo. So, paano natin susukatin yung yung ating haba ng antena. So, makikita nyo po dito sa ito po yung inches. 0 to 1 inch. So, may makikita kayong 716. So, ito yung 716. 332. Yan, 332. 532, 3 3 -8, -8, 18, Yan. Hanapin nyo po yan dun sa sa sukat na binigay. Yan. So, checkin nyo dyan kung nasan yun para eksakto yung sukat. Diba? So, mapapawasin naman po natin sa ating uh, measuring tape. Wala, wala, kulang sa guhit. So, kaya na po magtatansya yan. Uh, total dito 1, 8 1, 4 ito po ay 16 1, 16 batangin 1, 16 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 so 1, 16 2, 16 or 1, 8 3, 16 4, 16 or 1, 4 yan, 516, ito 516 na po ito, yan See, so sa kalahati po po ito is 32, so hindi dito yung 32, tatansayan nyo yung 32 Itong, itong guhit na ito, uh, ito, ito 1 over 32 2 over 32 3 over 32 4 over 32 5 over 32, yan po, so yan So, madali nyo na masundan po kung paano magsukat ng ating uh, elements. Next, so ito naman po yung uh, standard dimension ng uh, ng mga directional, hanggang directional single element, 15 element. Yan, 15 element. Single 15. So, makikita nyo dito is 3 feet and 4 inches haba ng reflector. Kung makikita nyo dito is 3 feet by 7, 7, 8, 7 8. Yan. 3 feet, 11, 16. So, ano 11.16? Ito Yan, 11.16 11, natin ha. 11.16 Yan. Ito po yung ano. Uh, screenshot nyo po. Ora. Uh, pag na-upload na, na, upload ko po ito sa aking Google Drive. I-send ko po sa inyo itong uh, e-book na to. Uh, practical Antenna Design po. Ora. Uh, message nyo po ako kapag hindi ko ma-upload sa Google Drive ko. So, message nyo ako sa aking Facebook account sa Richard Handa po. So yan po yung uh, sukat ng uh, ng mga elements, yung haba ng element. So ito na po yung ano element spacing with respect to boom length. So yan po yung kanyang uh, distansya, distance. Yan element spacing. So makita mo dito 0.25, 0.25 equivalent to 19, 19 inches ang 0.2 is 15 and 1 fourth. So, kung susundin natin itong 6 uh, element na to, so, ang, ang haba ng boom niya ay 15 inches times 4 equals 16 inches. Di po ba? Kasi 1, 2, 3, 4. 4 na uh, 15. 15. So, 16 inches plus 1 port na 4 is 1 inch plus 2. Ito pong 2 inches nito kasi dito may may distance dito mula dito sa sa end ng element hanggang doon sa end ng boom is 1 inch po. So kabilaan 1 inch 1 inch. So total na uh, boom length is 82 inches po. So yan po 82 inches po yan. So yun lang uh, ito pa, meron pa. Ah, uh, yan. So yun lang po. Uh, if ever na ah uh, gusto nyo i-download itong practical antenna design, ah uh, i-upload ko po sa aking uh, uh, Google Drive or uh, sa Facebook account ko po. Uh, message nyo po ako. Kapag, kapag di ko po na-upload ito sa Google Drive ko po. So, yun lang po. Maraming, maraming, salamat. Si Richard Landa po ito, ang negosyante marino.